Kindergarten. Magbilang tayo. Nakikita mo ba ang larawan? Ano ang tawag dito? Tama! Ito ay isang payong. Sabayan mo si teacher, bilangin natin ang payong. Isa. Sabayan mo si teacher, bilangin natin ang mga susunod na larawan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ilang baka ang nabilang natin? Tama, mayroong apat na baka. Bilangin naman natin ang susunod na larawan. Isa, dalawa. Ilang elepante ang nabilang natin? Tama, mayroong 2 elepante. Bilangin naman natin ang susunod na larawan. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6, 7. Ilan lahat ang isda? Mahusay, mayroong 7 isda. Sabayan mo uli ako na bilangin ang susunod na larawan. Umpisahan na natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ilan lahat ng bola? Tama, mayroong 10 bola. Napakahusay mo nang magbilang. Nakikita ko na marami ka nang natutunan sa araw na ito. Magbilang pa tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5. Ilan lahat ng mansanas? Tama, mayroong 5 mansanas. Bilangin naman natin ang panghuling larawan. Halika, sabayan mo si teacher na magbilang. Isa, dalawa, tatlo, apat, 5, 6. Ilan lahat ng ilaw? Tama ang sagot mo. May 6 na ilaw.